Pare, ano yan? Kumukuha ka na naman ng pa-order mo? Oh, may mga pa-order tayo mga boss. Grabe ka naman. Naunahan mo na naman ako. Papuntang Mindanao. Mindanao. Kaya pala. Mga sugi na natin yung mga boss. Ayan o. Nagtitiwala. Ayan o. Ang galing talagang kumuha ng pa-order to si Jan. Kaso nga lang itong kasama ko na ito na partner namin dito. Halos hindi nagpo-post sa wall niya sa Facebook. Kaya dito na lang sa YouTube para makita ninyo na legit yan. Ayan, bossing o. Ang dami mong pyesa. Mukha at ang dami kang pa-order boss Paldo. Kami boss. Swerte. Swerte. Masaraga. Ayun, mga sigunyal ano? Mga sigunyal. Sa mga gustong mag-order dyan ng sigunyal. Ayan o. Budget meal. Ayun, budget meal lang kami dito mga boss. Ayan o. Lahat ng kailangan yung pyesa sa makina, kompleto kami dito. Ayan o, pati mga flarings. Meron pa sa labas, mga bossing o. Ayan, mga buong makina yan. 6 na piraso pa yan na kakatayin. May isang buong motor pa dito. May isang motor pa dito, gala. Ayun, gala din. Yan, puro flarings to ng Passion, no? Baka may kailangan kayo dyan. Ayan, no? Yung kasama natin na si pare dyan, no? Busy siya. Kumukuha na ng mga pa-order niya, oh. Madami. Madami daw. Nakaready na yung mga bubble wrap niya ata. Ubus na yung isang rolyo. Ano to? Nakarap pa lang, ubus na yung isang rolyo na bubble wrap. Ayan, no? Ayan, si pare dyan. Ang dami niyang pa-order guys, oh. Naunahan niya na ako na naman ay. Oh. Order na. Yan, ganyan na lang.